Sakti Hebe! Ang sabok kayo! Kumansin! Papanan! Medyo nabartagak. Tigal man ang bawitat ta. May titrabaho. Apo. Ang tunod at ah. Hello! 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 Oh, papunta na yun. Ah. Naimas sa tilulutong niyaw. Naimas talaga. Apo. Abe, dakat daw. Ano lumabasa lang? Ay, Napintas mo ti para tulong yun eh. tapinta sa. Ne. Kasla Christian Reyes ne. Natutong niyo madam. Pusit apo tanod kan bangos kan kilati. Dilati. Daan makayam. Kala ka ni Hepe. Pasensya di kalman. Awang ka. Pasensya di kalman. Pasensya. Ana, dali pa yung pinalpas duty. Ha? Yung pinalpas duty. Ampay oh. Yung man niyo. Nakita? Apo tanod magsap ka. Magsap ka. Kung wala apaw. Sino nga dumaya? Sige mo lang. Wah. Bigati, hindi sulusuna. Mayat. Buseng, nikisatak. Wah, magsap ka lang ito. Gwapo ta paltog mo apo tanod. Ham, gadi palto mo. Hamo ka sagsagitin hamo. Alis to, dama bubutang, di kita ka doon. Ay, hanyo kikita. Ngami ipa kasingon, iwar mo man. Maamadi. Mabubutang nga, di kita ka doon. Basta. Digito pa oh. Ne. Ay, tanong, ikaw ba lang, mabali mo ito, gungo mo na sa, ba ikaw uminaw? Madi. Diretso mo, dito Ay, ka. adabi check up ka man ni Jay. Check up ni Gida at tao ka. Aping sila nalawan sa ako na tingin masaksak ko pang pinagtanod mo. Ay, yung bossing ata DJ Tanod. Katursida. Ngam medical mga may nabangki nga kiso ako ng hepe, duty ka. Balit 14 mo lang ang silong dito. Tanod ka. Uncle na! Ay, uncle na. Uncle ng hepe, bossing! Uncle ng hepe! Pandi-deti, di kalma. Nawas na, di kalman na. Nag-duty mo tinaw. Nag-duty na tinaw. So tata, bumawi ako na. Iso nga, 14 nga tanod. Nag-duty ka mo tinaw maran eh. Ano natin? Pang pagusto lang yan. Pagusto. Pang pagana lang. Sabi namin, kami na yaban yung kami. Kani, bossing! Nakababa eh. Ibes ko magtugaw ko mga pela. Diretso mo tawara. Pa. Paulay, life is good. Pasensya ka, dalap pulutan min, di pa natulog. Awan di pulutan. Amo mabalidagdagan di dyan. Awan mo isong araw. Nagpinagrundat Data ta. na yan. Data po tayo. Sa mo tayo. Simple lang. Di pinapulong kasing araw. May katigita. Ay, bote, subject to. Wala po tanod. Wala po tanod. So, igabay. Wala ilang pechakapan ni Gijay. Dadapit to eh. Ay, ma'am, madam. Unang kay ay apo tanod. Tara na, subyak ka. Uwan apo tanod. Ingat. Tingka kite. Oh, yan. Ano from dito? Ana! Pulutan ka lang dito. Nagpulutan ka ba dito? Dapat di bagay. Hepe. Bote! Ato kayo sama dito. Apo? Ako, dito na boss. Hoy, may pechakapan, bossay. Ang boss, isa kayo. Isa mo. Tagayon ko. Ana ka. Ano pulutan? Armang bang. Apo, deta ah. Tagay lamang araw. Lutik tata. Tagayin boss. Baso. Apo, deta ah. Apo, deta ah. Ano ta? Apo, Pili deta ka boss. Red Horse Uno MT. Nandiyan na tayo, Dorsen, bossing. Nandiyan na hanan. Diyan. Ay, may bagbagin hepe ah. Ay, wow, dapat pagustong kayo na. Wow, datay lang baka mo. Wow, datay lang baka mo. Apo, deta yun. Tagalo kayo. Rock! Birthday na, di ka? Ay, happy birthday! Happy birthday! Birthday sa Lebra. Ay, ka-birthday na, di ka man! Ay, birthday mo! Ay, birthday mo! Gusto ko, birthday mo kayo! Tagay ko! Ang kubasaw! Inawis na! Kami nakita! Kami nakita! Ako pa, mura ako. Apo, mayat, sika, mayat! Sana. Boseng, kita kayo ko ah! Boss. Ay, problema! Awan. Awan! Kargado! Kargado! Ayan, tawa ka ng problema. Alin taro, bossing? Ay, gusto nga basket nyo. Pati dito, oy! Dito ka, day. So? Ay, Mayat ah! Pinilit kayo yung lumak. Ay, nakita. Ay, nakita. Ay, nakakadwa tayo, wal. Ang subliak, kumay, boss. Wait, trabaho. Hey! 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 Ano ka diyalas mo?
Sakti Hebe! Ang sabok kayo! Umansin! Papanan! Boom! Sabok! Takbo ka na po, Hebe! Wala, anis!